Guys, for today's vlog, hindi muna tayo mag-moto vlog or kakalikot ng sasakyan. Sa ngayon, mag-upgrade muna tayo ng gadget natin. Yung typical na hard disk ng laptop, papalitan natin yung SSD. Gagawin din natin siyang dual hard disk. So, sa ngayon, papakita ko lang yung para may comparison tayo mamaya pag hard disk. Pakita ko lang yung boot up time niya. Yan. So, yun. Medyo mabilis pa naman kasi bago pa naman tong laptop. Since hindi rin naman activated tong OS Windows nito, di-decide na lang ako na hindi ko na lang siya i-clone or mag-reinstall na lang ako ng bagong OS. Then, so 500 GB gagawin na lang natin siyang secondary as a storage. Then yung SSD is gagawin natin siyang primary. Pero bago yan, check muna natin yung internal ng laptop. Inspiron 14 Dell 5100 series. Una, tanggalin muna natin yung battery. Tapos tanggalin natin pa mga screw. So, balik tayo. Balik na rin natin. May mga screw din kasi to sa ibabaw. Kung ibang model yung gadget nyo or yung laptop nyo, pwede nyo naman i-check yung manual sa website kung paano siya i-disassemble. Kung merong siyang CD drive, pwede nyo gamitin reference ng video na to. Pero kung wala, kadalasan sa mga new model, meron na silang yung isang klase ng hard disk, yung hindi siya yung SATA M.2. Ito yung papalitan natin ng CAD mamaya para sa secondary na hard disk natin. Total kasi obsolete naman na itong mga CD drive or yung optical disk drive.
Ito yung nakalimutan ko lang ipakita kanina. Itong label na to, ODD, para dun siya sa optical disc drive. Kasi nakalagay siya sa housing dun sa likod. Kailangan tanggalin mo na to. Pag nawala na, flip natin ulit. Kasama na siya dito sa casing. Bali yung slot kasi noong caddy natin, eto, mini SATA. So, kailangan yung housing ng caddy para din sa disk is mini SATA din. Yung ibang option ng mga laptop, pag merong mga M.2 na slot, yun yung ginagawa. So, since ito walang M2, dito tayo sa caddy. So, ito na yung hard disk. Hanap lang natin yung mga is. Then remove natin yung discount na natin yung hard disk niya. Tatanggalin na lang natin itong 4 na screw. Then, tatanggalin natin itong connector. Itong flex cable, lulusot natin dito. Kung may magtatanong po bakit nilagay natin yung SSD dun sa mismong primary slot, magkaiba kasi yung transfer speed nitong ODD SATA tsaka yung original na slot nung sa HDD. So dito natin nilalagay yung OS para mas mabilis yung performance sa SSD, then dito sa storage nya. So, kapit na natin ulit.
So ngayon guys, wala pa yung Caddy, wala pa ito. Babalik ko muna. Wala pa yung in-order natin sa Shopee, medyo delayed dahil sa NECQ. Dahil wala pa pang OS, syempre, install natin. Skip na natin OS installation. Habang waiting tayo dun sa delivery ng Caddy para dito sa hard disk. Tapos ko na siyang i-format. So, ito na yung boot time using SSD. Mas responsive yung OS pagdating sa SSD drive. Yan guys, sandali lang yung booting ng OS niya. So, napakabilis. Kahit sa mga desktop, ganyan din ang magiging performance niya. So, malayo yung pinagkaiba niya sa mga demotor na hard disk. So, antayin lang natin yung delivery tapos kakabit natin tong secondary, yung 500GB niya as a storage kasi maliit yung 120GB. So, balikan natin guys. So guys, ito tapos na tayo mag-install ng OS, saka mga drivers, saka yung ibang mga application na kailangan ng laptop na to. Actually, sa pinsan ko siya. At habang ginagawa natin yon, sakto dumating yung order natin na Caddy. Kung wala kayong idea sa Caddy, ito siya. So yung sa laptop, ang sukat ng Caddy is 9.5mm. Ayun yung kapal niya. And may kasama ng maliit na precision screw yan. So, testingin natin. Tinabi ko na yung hard disk kanina, akala ko hindi na darating. Disinfect muna natin kasi galing to sa local supplier lang, pero maganda na yung pag-iingat. So, kabit natin yung HDD 500GB. Ensure lang natin na makasok siya. Then yan, tatapat yung mga screws niya. So, ito na yung itsura niya guys. Tapos, tanggalin natin to likod. Ang removal na itong ito lang siya. One screw lang. Push lang natin dito.
Kita niyo guys. Kukunin lang natin tong lock. I-screw natin dito. Tapos yung front panel. Parehas na silang inject natin tong CD drive. So hindi naman pala siya naka-screw. Tulad ng ina-expect natin. Meron lang siyang lock dito. Ingatan lang natin kasi medyo malutong yung plastic. Yun. Hindi lang talaga perfectly fit pero okay naman. Insert na natin. Balik na natin. Tignan natin kung nadidetect na yung hard disk. Yan. Check natin guys, hard disk. Ayan, nakita na. So ito yung naka-partition kasi yun originally. So ang gagawin natin dyan, ita-transfer na lang natin yung mga laman ng files niya from the old OS kasi siyempre may user, may mga files siya. Then ta-transfer natin dun sa storage na gagawin na lang natin isang partition. So yun guys, hindi ko napapakita yon ang gagawin natin. At least ngayon nakita nyo na yung dalawang HDD upgrade sa isang laptop, SDD natin, tapos storage na lang natin yung old hard disk na ginamit natin. Maraming salamat guys, sana nagustuhan nyo yung video natin. Nagagamit nyo to sa mga vlogger na nag-upgrade ng mga gadgets. Pwede naman natin itong i-cover kahit na motovlog tayo. So, naggamit naman kasi yung mga laptops, desktop, cameras sa paggamit sa vlogging. So, okay kayo.